Dumating na ang mga heavy equipment na gagamitin sa itatayong San Juan Boulevard sa bayan ng Libmanan. Sa inisyatibo ng probinsya ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villapuerte, 2nd District Congressman Luigi Villapuerte at dating Mayor Jess Camara, sinik ang magiging view ng boulevard na ito. Hindi lang daanan ng mga sasakyan, pasyalan at pan-place pa ng tropa at buong pamilya. Matagal na po yan. Actually, 2 years nang na-approve yan, na-release na. Kaya lang nakiusap po yung contractor na magpapabricate sila ng mga poste ay doon na po sa kanilang construction area. So, ayan, dumating na po. Dala-dala na yung mga poste na ilalagay nila. 10 meters from Juan Puyat, kalsada, papunta ng gitna at siguro more or less 20 meters ang haba. Magkakaroon po tayo dyan ng boulevard, mayroon tayo dyan na pasyalan, and mayroon din mga kaunting mabibilhan ng inom-inumin during the time na nagpapalipas po tayo ng oras. Matagal na po yan ang request ng local government of Libmanan, and pasalamat tayo kay Governor El Rey Villapuerte at Congressman Luigi. Nagsikap talaga sila na mapunduhan. Hindi ako nagkakamali, mga more or less 100 million po ang pondo ng San Juan Boulevard na ngayon po puspusan ng ginagawa. Inaasahan na kapag natapos na ang San Juan Boulevard ay magiging isang pangunahing tourist spot ito na magbibigay daan sa magandang tanawin na tiyak na makakaakit ng mga dayuhan at lokal na turista. Part po yan na mabost yung tourism industry ng bayan ng Libmanan, and maging eye-opener na rin na pwede palang pakinabangan yung tabing ilog. So, kailangan lang investment at proper planning na mai-incorporate yan po sa development plan ng bayan at yung pong kayayari lang namin na tourism development plan for 10 years. Kasama po yan doon. Inaasahang magdadala ito ng mas maraming oportunidad sa turismo, negosyo, sa lokal na pamahalaan ng Libmanan at kabuhayan ng mga residente. Ito ay isang malaking hakbang patungo sa masiglang komunidad at mas maganda at maaliwalas na destinasyon para sa lahat. Eli Balbin, CSN.